this video, mag-unboxing ako ng dumating na parcel for this day. And actually, super happy ako na super bilis nilang na-deliver. Kahapon lang kasi nung nakausap ko sa comment section ni seller and nag-reply siya na ready to ship na nga yung order ko. Waiting na lang sila sa may rider na magpipick up. So guys, ayun, na-pick up din siya agad kahapon and then now, na-receive ko na din siya. Actually, akala ko sa January ko pa siya, January 4, ganon, or January 5 ko pa siya marireceive. Pero now, nandito na siya. Super bilis, diba? And, ayun nga lang. So, medyo natagalan lang siyang i-ship out. Pero, super happy ako kasi eto na siya guys, finally. Kaso, ayun nga lang, nagka-problema nga lang sa nag-deliver. I don't know kung sino may problema. Papakita ko na siya sa inyo guys. Pero yun nga, sabihin ko sa inyo doon may pimples. Ayan. Kasi nagka-breakout ako guys. And lagi naman nagkaka-breakout monthly. Ganun. So, dami na namang scars. And, iniwasan ko muna kasi mag-makeup. Ganun. So, tamang ano lang tayo. So guys, ito na yung parcel natin. Ayan. Ito na. JNT siya. Super ganda nito nung pinakita sa akin ng seller. As in, ayun talaga, nilagyan talaga nila ng ganyan. Para naman ingatan, diba? So, pati to, nagulat ako na nakabalot din siya na JNT since ngayon na pinipari. So guys, open na natin siya at pinapapawisan na ako dito at mainit. So, yan. Super nasad lang ako kasi grabe naman yung JNT. Pinipinyo po siya. Look, oh, super. Ganito kasi yung box. Pero ngayon, ayan na siya. So, hindi talaga siya naingatan ng rider or sa pinaka ano to. May nagka-problema. Pero yun nga lang, nalungkot lang ako kasi ba't ganito yung ginawa niya. Alam niyo ba, inantay ko to. Super na-excite ako dito. So, ilalagay ko na lang sa description yung ano, yung shop nila. Kung gusto nyo din, bili na lang kayo sa kanila. So, dahil na sanitize ko na naman yung outer na balot, yung pagdating kanina, thank you sa pinsan ko na pinaabot kasi hindi daw makontak ng rider. Since sa mother ko to naka number. Kasi nga guys, nag-word ako na baka January pa to dumating. Kasi nga puro holidays, diba? So, ayan siya guys. Ang ganda niya nung sinensakan. Pero ngayon, tingnan nyo naman. Ayan yung ano nila, store. So, baliktad yung ano ko. I don't know how to read this Nichebox. I don't know. Basta yun. Check nyo na lang yun sa Facebook nila. At saka meron silang ano sa Shopee. Pwede kayo mag-check out ng Shopee guys. Ayan. Open na natin yung katotohanan. So, pwede nyo itong i-regalo sa mga ano nyo sa buhay, ganun. Thank you talaga dito. Tingnan nyo kasi sinayang yung box. Ang ganda-ganda ng box, oh. Nakapal. Lakot pa naman yung box, guys. Tapos, ayan, meron siyang ganito. Thank you. Thank you letter. Yan. Thank gorgeous. So, support natin yung mga small business guys. Ayan. Tapos may thank you din na ganito. Alam nyo ba yun? Parang nagbubukas na naman ako sa may kanan. And, ito na siya guys. Grabe! Ang cute! Rib style talaga yung ano niya. Tapos, ayan, may ano din. Scrunchy. Tapos, ito yung jewelry. Open natin yung jewelry. Alam ko, pinalitan nila yung jewelry nila. Dati kasi yung tawag doon. Yung jewelry nila, alam ko yung butterfly. Depende sa model. So, yan. Tapos, may ganito din siya. Ayan. So, yun siya guys. Isa-isahin ko muna. Tapos, ipi-preview ko pala muna yung itsura guys. And then, pagka-preview, tsaka ko na lang siya isa-isahin. Okay? So, ayun nga guys.
diba? Super cute niya. Oh my gosh. And kaya red din kasi nga turn na sa hair ko, yun. Tapos ito, may scrunchy siya na satin. Yung ano. Tela. Ang cute. So, ayan siya, guys. Tapos, isa-isahin natin. Tapos, ito yung damit. Tingnan natin yung damit. Bala ko to suotin, mamayang ay bukas ng midnight. Oh my gosh, ang ganda naman pala. Talaga yung black din pipiliin ko kasi yeah, it's either black or red kasi ang ganda guys, so crop top siya. So ipapakita ko lang muna, tatayo lang ako guys. So ayan siya. Sinuot, tas ribs ayan siya, hanggang dito lang. Ito yung belly ko. Yan, hanggang dyan siya. Ganda, no? Maganda naman yung tela nila, guys. So, yan. Yan, ganyan siya. Tapos, marami silang... Kaya ko lang talaga pinili dahil sa hair ko, guys. Kasi yung hair ko nag-fade na. So, bala ko siyang ayusin before mag-layer. Ayan siya, guys. Oo nga, pinalitan na nila. Hindi na yung butterfly. Ayan siya, guys. So, meron siyang kasamang earrings. Ayan. Simple lang siya, pero elegant naman tingnan. Kung mapapansin nyo. May earrings na siya, tsaka may necklace. Cute naman siya, diba? Oh. Simple lang siya. Ganyan. Di naman ako mahilig sa jewelry, pero ang cute niya. Maganda din yung chain niya. Ayan, makinaw. Ayan, cute. Tapos, yung earrings niya. Ito yung earrings niya. Tanggalin natin. Maganda din yung pinaka, niya dito. Ganito yung style yan. Pakaw ba to? Kasi yun siya. Yan. So, try natin. Mura lang naman to guys, kung visible naman pala pag na. Tapos yung necklace. Isa lang muna subukan natin. Pinapoisin ko. Diba? Ang cute lang, diba? Simple lang, pero ang ganda nyo guys. So, yung kulay pala ng nyo, necklace, saka ng earrings na makukuha, depende sa variation na pipiliin nyo. Meron din dun sila buttercup, tsaka si blossom. Or yung ibang color, yung black ata, yung tatluhan sila. So, yun. So, ang cute din ng box. May pa-box din sila. Tapos, ito na yung last na kasama. Ayan. Alam, ang cute ng lalagyan, Alam ko free lang yung dito guys, yung iba. Kasi alam ko, included lang talaga dapat yung mirror. Okay. So, yan. May thank you din ulit. Ganyan. Tapos, ang laman nito, unahin natin yung pinaka-included nito talaga. So, ito guys. Yan. So, ito ata yung mirror. So, natin. So, ito siya. Parang Korean. Yan. So, maganda naman guys yung mirror. Ayan yung style niya. Purple na lang. Alam niyo na pala sa purple. Medyo hindi tayo bet sa purple. Pero, ang cute. Like, magagamit ko naman siya siguro pag mga nagme-makeup. May ako ganun. So, meron pa siyang kasamang compress something ata to. Or, I don't know, tama ba? Oo, tama. Compression. Tapos, meron pa siyang ito. Ayan, mga something lang. Ayan. Ito yung pinapakita kung paano mangyayari dun sa compression lang. Ayan siya. Pag nilagay mo siya sa water, saka lang siya mag-open up. Tapos ito yan, may
print na ganito lang siya. Tapos, meron din silang sticker na free. Tama ba sticker to? Yes, sticker siya guys. Yan. That's the thesis. Yan. Tapos, good vibes. So, yun nga lang guys, na included niya. Super okay naman siya para sa akin. Kaya, pwede din talaga siyang pang-gift para sa inyong mga loved ones or sister, ganyan. Super magagandahan sila dito. Or, I mean, magugustuhan nila to. So, yun nga lang, guys. Ipe-preview ko ulit siya sa last video na to. Thank you for watching this video and I hope you enjoy it. And if you like this, don't forget to give me a like or thumbs up. And of course, if you are new to my YouTube channel, don't forget to hit the subscribe button down below and the notification bell for more updates and more videos. So, see you in my next vlog. Bye!